met binigbig sagot nga itet ti langit. Tinutuog da sit balangat na Diyos pinapailan saan na naburak puso ng kabubaso-baso natay na bukeng ka. Himay dito'y daw gata sinapul na napukaw ang karniruna. Kinagurada di daing gina pastor nga inggit ayat na. Tinutuok da sit balangat na cross tinakailan saan na naburak puso na gapubasul parswa natay kapuken ka. Inlek kinsurap at dabayumugdaw ngem isuawan tayo na. Amay sa tinagpunganan na jay bantay nagilana. Tinutuok dam sit balangat na krus tinakailan saan na naburak puso na gaput basul parswa natay gapuken ka. Natay gapuken